na nakiama mo ka, hindi ka tuwibang na amwang tinagan ko. Hindi mo nga amo, tuy pusok na alam mo. Ay, agayat at sa manen nami sikat inakon panunuten. Uray sa dinuti papana jak mailagawang tuwirik na kay agayat at sa manen nagistorya ka magkaparayawit na dunga oras na igusta ganjak nga na umang ket nanipod idi amok nga nang rugi. Ay, agayat at sa manen nami sikat enak panpanuluten. Uray sa dinuti papana jak mailagawang tuwirik na kay agayat at sa